Kung masarap na snack na puno ng health benefits, patok ang almond nuts dyan. Mula sa pag-boost ng brain power hanggang sa pag-promote ng heart health, maaasahan mo ang almond nuts. Pag-usapan natin ang ilan sa mga amazing benefits ng almond nuts na talaga namang makakapag-supercharge ng ating well-being. Number 1, mayaman sa nutrients. Tinagurian bilang world's perfect healthy snack, ang almond nuts ay punong-puno ng nutrients. Ang 1 ounce o 28 grams ng almond nuts ay nagtataglay ng 3.5 grams ng fiber, 6 grams ng protein, at 9 grams ng monounsaturated fat. Ito rin ay nagtataglay ng 48% daily value ng vitamin E, 27% ng manganese, at 18% ng magnesium. May sapat din itong amount ng copper, phosphorus at vitamin B2. Mataas din ang taglay na phytic acid ng almond nuts, isang uri ng antioxidant na makakatulong sa pagbind ng ilang minerals at pumipigil na ma-absorb ito ng katawan. Kaya naman maraming produkto sa market na gawa sa almond nuts tulad ng milk, oil at butter. Number 2, siksik sa antioxidants. Alam mo ba, ang almond nuts ay siksik din sa antioxidants tulad ng vitamin E, flavonoids, phenolic acids at phytosterols na nagbibigay proteksyon laban sa pinsalang dulot ng free radicals. Kung marami kang free radicals sa katawan, ito ay nagdudulot ng oxidative stress at cell damage na maaaring maging sanhi ng aging, inflammation at malalang sakit. Buti na lang, ang balat ng almond nuts ay nagtataglay ng potent antioxidants. Ayon sa pag-aaral, ang pag-consume ng 60 grams ng almond nuts bawat araw ay makakatulong upang bumaba ang inflammatory markers sa katawan. Kaya ang antioxidants na taglay ng almond nuts ay maaaring makatulong upang maiwasan ang iba't ibang uri ng sakit. Number 3, makakabuti sa skin at hair. Maliban sa kakayahan nitong protektahan ang ating cells, ang almond nuts ay makakabuti rin sa iyong skin at hair. Ang 1 ounce ng almond nuts ay nagtataglay ng 50% daily value ng vitamin E na pinakamataas na amount na matatagpuan sa species ng tree nut. Ito ay isang fat-soluble antioxidants na matatagpuan sa structure ng cell membranes ng ating katawan. Ang vitamin E ay nagtataglay ng powerful antioxidants tulad ng tocopherol na ginagamit sa skincare products dahil sa kakayahan nitong i-neutralize ang free radicals, i-moisturize ang skin, at i-prevent ang signs of aging. Pinopromote rin ito ang hair growth, healthy scalp, at piniprevent ang hair loss. Number 4, kinokontrol ang blood sugar. Another benefit ng almond nuts ay ang kakayahan nitong kontrolin ang iyong blood sugar. Ang nuts ay natural low in carbs, pero mataas ang taglay nitong fiber, protein at healthy fats. Dahil dito, ang almond nuts ay swak sa mga taong may diabetes. Ito ay mayroon ding high amount ng magnesium, isang uri ng mineral na makakatulong upang mapanatiling normal ang blood sugar levels. Napatunayan din sa pag-aaral na ang monounsaturated at polyunsaturated fats na taglay ng almond nuts ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood sugar ng mga taong may type 2 diabetes. Number 5, pinopromote ang heart health. Kung gusto mo namang mapanatiling healthy ang iyong puso, ang pag-consume ng almond nuts ay makakatulong din. Ang magnesium na taglay nito ay maaaring makatulong upang mapababa ang blood pressure levels na pangunahing sanhi ng stroke, heart attack at kidney failure. Ang magnesium deficiency ay nalilink din sa high blood pressure. Mayroon ding taglay na high amount ng unsaturated fats ang almond nuts, isang uri ng fat na hindi nagpapataas ng bad cholesterol. Ayon sa American Heart Association, ang fats na taglay ng almonds ay maaaring makatulong upang mapabuti ang iyong blood cholesterol levels. Additionally, ang vitamin E na taglay ng almond nuts ay makakatulong upang mapigilan ang pagbara sa arteries na sanhi ng oxidization process. Number 6, piniprevent ang risk ng cancer. Dahil sa taglay nitong high antioxidant properties, ang almond nuts ay makakatulong upang ma-prevent ang risk ng cancer. Ang almonds ay siksik sa antioxidants tulad ng vitamin E, flavonoids, phenolic acids at phytosterols na nagbibigay proteksyon laban sa oxidative stress, inflammation, aging at cancer. In addition, ang alpha tocopherol vitamin E ay makakatulong upang mapababa ang risk ng cancer, pati na rin ang Alzheimer's disease. Napatunayan din sa pag-aaral ng regular na pag-consume ng almond nuts ay makakatulong upang mapababa ng 2 to 3 times ang risk ng breast cancer. Number 7,
Pinopromote ang bone health. Mayaman din ang almond nuts sa essential nutrients na nagpo-promote ng bone health. Mayroon itong calcium, copper, magnesium, manganese, phosphorus, protein, vitamin K at zinc na makakabuti sa iyong mga buto. In fact, ang almonds ay ginagawang gatas dahil mataas ang calcium nito. Mas mababa rin ang calories, fats, carbohydrates at protein content ng gatas na gawa sa almond nuts kumpara sa gatas ng kalabaw. Kaya naman, ni-recommend ng mga eksperto ang regular na pag-consume ng almond nuts upang mapanatiling malakas at malusog ang ating mga buto. Dahil sa taglay nitong anti-inflammatory properties, ang almond nuts ay posible ring makatulong upang ma-prevent ang osteoporosis. Number 8, makakatulong sa digestion at weight management. Aside from that, ang almond nuts ay mayroong high amount ng fiber na maaaring makatulong sa iyong gastrointestinal tract. Piniprevent nito ang digestive problems tulad ng diarrhea, constipation, gas at bloating. Pinopromote rin ng fiber ang regular bowel movements. Samantala, ang high fiber at protein content ng almond nuts ay makakatulong sa mga nais magbawas ng timbang. Ang fiber ay hindi kayang tunawin ng katawan ng tao. Pinapabagal nito ang digestion at pinopromote ang feeling of fullness upang mabawasan ang iyong calorie intake. Gayon din ang protein dahil mas matagal itong matunaw kaysa sa carbohydrates. Pero ayon sa mga health experts, ang pag-consume ng almond nuts ay maaaring magdulot ng side effects. Dapat itong iwasan ng mga taong may nut allergy o allergic sa birch pollen. Kung nagkaroon ka ng hives, swelling at difficulty breathing pagkatapos kumain ng almond nuts, humingi ng agarang tulong medikal. Ang nut allergy ay posibleng magdulot ng anaphylaxis na maaaring maging banta sa iyong buhay. Ang almond nuts ay isa ring choking hazard para sa mga bata, ilang matatanda at sa mga taong hirap lumunok. Apart from that, ang almond nuts ay posibleng magdulot ng aspiration sa mga taong may reduced mobility, dementia at Parkinson's disease, kung saan ang pagkain ay pumapasok sa baga na maaaring magdulot ng komplikasyon tulad ng pneumonia. Ang labis na pag-consume ng almond nuts ay posible ring magdulot ng gastrointestinal issues, weight gain at drug interaction. Gayunpaman, ang almond nuts ay generally safe kainin. Dapat lang limitahan ang consumption nito sa 15 to 23 almond nuts kada araw upang maiwasan ang side effects nito. Ikaw, mahilig ka ba sa almond nuts?